sa ulo ng mga nagbabagang balita. Na mayapang ama, inspirasyon ng isa sa mga top-notcher sa Civil Engineering Licensure Examination. Ganda, kultura at talento ng mga Pangasinense, bida sa limgas na Pangasinan. Makukulay at naglalakihang mga floats, bida sa Pistay Dayat 2023. Mga nangangailangang pasyente sa Baguio General Hospital nakatanggap ng tulong. At Giant Tikanlu muling ipinatikim sa ika-16 na Tikanlu Festival 2023. Bagmalam Amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Isang Pangasinense ang namayagpag sa katatapos lamang na Civil Engineering Licensure Examination. Kanyang tagumpay, alay raw sa pumanaw na ama. Magbabalita Linet Iris Paed. Hindi naging madali sa nooy estudyanteng si Reden ang pagpili sa kursong Civil Engineering. Kinakabahan po ako since ito na po yung mag-determine ng career ko, yung next step po as a college student. And despite po sa kaba na yun, I dreamed big pa rin po. Pero higit sa lahat, nasubok ang katatagan ni Reden nang pumanaw ang ama nito. Si Papa po kasi is, during that time po, a tricycle driver po yung Papa po. And yun po, nung after ng first year ko po is nawawala na po si Papa. Nalulungkot man si Reden sa pagkawala ng ama, hindi ito naging hadlang upang maging isang engineer. Reden Christian P. Mercado, Taguban City, magna cum laude. Hunyo nung nakaraang taon, nagtapos itong magna cum laude sa St. Louis University. Dahil dito, mas napalapit pa siya sa kanyang pangarap maliban na lang sa licensure exam, bagay na hindi niya masyadong napaghandaan. Hindi ko po ako ready. So, I waited, in-skip ko na lang po yung November 2022 since ang goal ko rin po is maging top-notcher. Abril ngayong taon, kumuha siya ng pagsusulit para sa licensure exam ng mga civil engineers. At sa higit 5,000 nakapasa, nasungkit niya ang ikalawang pwesto. Nung tignan mo ito, sabi niya. Tapos umiiyak na po siya. And nakita ko po yung pangalan ko. Sobrang saya ko po. Hindi lang po para sa akin dahil para po yun sa family and friends ko. And syempre po para rin po kay Papa since Payo niya sa mga nangangarap maging engineer, you are never too ambitious to aim for something big, especially na as long as na meron po tayong hard work and determination. Sa ngayon, plano ni Reden na magturo at maibahagi ang kaalaman nito para sa paghubog pa ng mga susunod na mga inhinyero. Linet Iris Paed para sa Luzon Headlines. Inilunsad naman sa Cordillera ang mass vaccination kontra sa polio at tigdas. 95% vaccination rate, target ngayong Mayo. Magbabalik sa report, Linet Iris Paed. Maaga pa lang ay pumila na sa Malcolm Square si Rain. Pakay niya, ipabakuna ang anak kontra tigdas at polio. Para din po maiwasan yung mga, lalo na po ngayon marami na po kasing nagkakaroon ng sakit. Para din po prevention siya habang maaga pa na, habang libre rin po. Ngayong araw kasi, sinimula ng DOH ang malawakang pagbabakuna kontra tigdas, tigdas hangin at polio. Pinangunahan ni DOH Undersecretary Eric Tayag ang aktibidad. Target na mabakunahan ang 95% eligible population ng mga bata sa Cordillera.
Walang naitalang kaso ng polio sa rehiyon pero mayroong 18 kaso ng measles rubella. Bagamat mababa, kailangan bigyan pansin pa rin ito. Kasi ang target natin 95 pero dito sa Cordillera around 56% lang noong nakaraang taon. So kailangan natin talagang magsikap, kailangan natin magbigay pa ng additional efforts para mabakunahan. Kaya nga nagkaroon ng supplemental immunization activities. Kampante naman ang DOH na makamit ang target. Mga mami at mga daddy na rin, nandito po tayo sa Baguio City upang imbitahan kayo sa libreng pagbabakuna. Umpisa na po sa araw na ito at sa buong buwan ng Mayo. 2 klase po yung bakuna, yung measles rubella at polio. Nilinaw ng DOH na walang overdose sa bakuna kontra tigdas, tigdas hangin at polio. Bagkus ay makakadagdag proteksyon ito. Bilang pagpapakita naman ng suporta sa aktibidad ay pumirma ng Pledge of Commitment ang mga opisyal mula sa nasyonal at lokal at maging mga stakeholders. Plano rin ng Baguio City Council na silipin ng mga daycare workers ang immunization record ng mga bata. To ensure that our daycare children are fully immunized. And should they find out that they're not immunized, they're supposed to refer them to the Health Services Office and find out kung bakit. Bagamat hindi maaaring gawing mandatory ang pagbabakuna, pinag-aaralan pa rin ito para sa pagkumbinsi sa magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Hindi lamang ganda ng mga kandidata ang ibinida sa Limgas na Pangasinan 2023, kundi pati mayamang kultura ng Pangasinan at talento ng mga Pangasinense. Narito ang report. World class kung maituturing ang katatapos lamang na Coronation Night ng Limgas na Pangasinan 2023. Bukod kasi sa nagagandahang mga binibining kalahok, ibinida ang legendary warrior ng Pangasinan na si Princess Urduha. Ipinarada rin ang rebulto ng patron ng Pangasinan, ang mapaghimalang si Our Lady of the Rosary of Manawag. Dahil sa tapat na paglilingkod ng mga namuno sa ating lalawigan. Kanila ring inalala ang ambag ng lahat ng namuno sa pag-unlad ng probinsya. Ipinasilip rin ang ganda at mga ipinagmamalaking produkto at pasyalan ng mga bayan at mga lungsod ng Pangasinan sa mga tourism videos ng mga kandidata. Iniram pa naman ang mga gowns na likha ng Pangasinan Pride ang designer na si Rian Fernandez. Corpus Flores, Lingayen. If I will be crowned Limgas na Pangasinan, at ang mga ginamit na musika, nilikha mismo ng mga Pangasinense. Mostly talaga, Pangasinan talaga ang production, lahat ng mga swimsuit, mga dress nila, mga kanta, no, all made in Pangasinan, produced in Pangasinan. I am very happy that they included our culture, di ba? Kitang-kita nila ang culture natin. I'm so proud of them and I'm so proud of all of you. Tinagurian namang mga makabagong Princess Urduha ang mga bagong tagapangalaga ng corona na sina Limgas na Pangasinan Tourism Stacy De Ocampo, Limgas na Pangasinan Grand Rona Lalaine Lopez, at Limgas na Pangasinan World ni Kisha Buenafet Cheve. Magiging partner po natin yan sa promotion natin ng tourism. Etong mga tatlong Limgas, Limgas World, Limgas Grand International, Limgas Mucha, silang lahat they will ably represent Pangasinan in the national pageant and this will promote Pangasinan. Patuloy pa rin ang mga hakbang tungo sa pag-unlad ng Pangasinan, bitbit pa rin ang kultura at yaman ng probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pangangati at pamumulan ng balat. Ilan daw yan sa mga sinyales ng pagkakaroon ng sakit
dulot ng mga alagang manok. Alamin yan sa report na ito. Mula nang lumipat sa Baguio si Nanay Lita, ang pag-aalaga na ng manok ang isa sa kanyang naging libangan. Sana ko yan. Ako, helper lang na mag-aasikaso. Nagtanim din ito ng iba't ibang mga gulay sa maliliit na espasyo ng kanilang tirahan na nagsilbi ng alternatibong pagkain ng mga alagang manok. Yung dahon ng sayote, gustong-gusto nila. Parandamunan nila yon. Nito lamang nagdaang araw, napansin ni Nanay Lita ang maliliit at puting tila insektong gumagapang sa kulungan ng mga alagang manok. Sabi ko sa anak ko, bahala ka na mag-alaga yung manok mo. Hindi ko na pakikialaman, ang daming kuto. Ang daming pulgas. Ang malamang na tumama dun sa, or nag-infest dun sa flock niya, sir, is itong mga either mites or lice. So meron po itong mga insects na pwedeng kumapit, katulad din sa mga aso na may mga kuto. Hindi na raw siya nakakatulog ng maayos sa gabi kakaisip dito. Makati! Hindi ka makatulog ng gabi. Binubulabog ka sa kati. Pinamugaran na rin ang kanyang mga manok ng kuto. Buhusan ng tubig. Ano mo sa kanila. Ibuhos mong gano'n lakasan mo lang. Para maiwasan ito, payo ng isang veterinaryo. Ang prevention po nila is talagang cleanliness lang po ng coop. And then if meron po tayong bagong animal na ipapasok sa ating farm, mas maganda po na mahiwalay po muna sila para makita kung may sakit, may infestation ng parasites. Makatutulong din ang paggamit ng insecticide. Paliguan sila ng tubig or ilublob sila sa tubig na may pyrethrin. So yun po talaga yung best na medication para sa kanila. At the same time, kung magbabakante po sila ng kulungan, mas maganda po is mas sprayan din ng pyrethrin. Mahalaga rin umano ang malawak na manukan para maiwasan ang hawaan. Maaari rin namang sumangguni sa mga eksperto upang masuri at matiyak ang kaligtasan ng mga alagang manok. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Ang Ticanlo Festival ay pinagdiriwang ang kasaganahan ng ani at pinapakita namin ang mayamang kultura, tradisyon ng bayan ng Tagudin. Ang paggawa ng mga kakanin at isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng aming mamamayan. Nagsimula ito noong year 2005. Nung first time ni Mayor June as mayor dito sa bayan namin ng Tagudin. Ang Ticanlo Festival ay hango sa mga kakaibang kakanin ng Tagudin na tinatawag namin T para titinubong, K para tikangkanen, Lu para tilubi-lubi. Tinawag namin na Ticanlo kasi ipromote namin ang mga ani, mga pangunahing produkto ng bayan gaya ng palay, malagkit at iba-iba pang root crop. Ay nag-aanyaya po sa inyo lahat na magpunta at tingnan naman ninyo ang 16th Ticanlo Festival.
marami pong pwedeng palabas, maraming mapapanood, may mga imbitado rin po kami mga guests na pupunta. Kung may panahon po kayo, dahan po kayo rito. Lalong-lalo na po yung mga malapit dito sa aming bayan ng Tagudin. At saka yung mga dating Tagudinian. In God we trust, Tagudinian. Iganlo Festival. Susunod, mga kalahok sa Pistay Dayat 2023 Float Parade Competition, kanya-kanya ang paandar. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Bakit kailangan bigyan ng Panamox Antibiotic Caplet ang inyong manok pansabong na may sakit? Ang Panamox Antibiotic Caplet kinilala bilang pinaka-epektibong antibiotic sa modernong panahon dahil ginamitan ito ng bagong teknolohiya at mga inobasyon upang ma-meet ang demand ng manok pansabong na mabisa sa mga karamdaman sa mabilis na panahon. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kanya-kanya naman ang paandar ang mga lumahok sa float competition ng Pistay Dayat 2023. Magbabalita Linet Iris Paed. Napuno ng kulay at saya ang ilang tagpo sa Pistay Dayat Float Parade Competition 2023 ng Pangasinan. Umabot sa 21 float ang sumali sa Patimpalak. Umikot ang mga ito sa Capitol Grounds at sa Lingayen, Pangasinan Central Business Area. Bawat float ay dinisenyohan ng mga kilalang produkto ng probinsya gaya ng bangus, asin at samut-sari pa. And congratulations to all those who gave so much effort in building their floats. Hiniram bilang best float ang Women's Club Pangasinan kung saan napanalunan nila ang 150,000 piso. First runner-up naman ang Pangasinan Federation of Solo Parents na tumanggap ng 120,000 piso. Second runner-up naman ang Bayambang Municipal Association of NGOs Incorporated na tumanggap ng 100,000 piso. At third runner-up ang Binmalay School of Fisheries na tumanggap ng 80,000 piso. Nakamit ng PSU Binmalay Campus ang fourth runner-up na nag-uwi ng 50,000 piso. At fifth runner-up ang Binalonan Federation of Farmers Association ang Galing Incorporated na nag-uwi ng 30,000 piso. Nag-uwi ng tig 10,000 piso bilang consolation prize ang lahat ng kalahok. Lubos naman ang pasasalamat ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan sa lahat ng nakibahagi at sumuporta sa Pistay Dayat 2023. Linet Iris Paed para sa Luzon Headlines. 3,000 benepisyaryo naman sa Pangasinan ang nakatiran ng tulong. Senator Amy Marcos nanguna sa pagbibigay. Magbabalita Linet Iris Paed. Honorable Amy R. Marcos! Bumisita kahapon sa probinsya ng Pangasinan si Senator Amy Marcos. Pakay niya mamahagi ng tulong pinansyal. Una niyang binisita ang bayan ng Asinggan.
maiwaras tayo 3,000 pesos kada may isang 1,000 beneficiaries sa araw na ito. 1,000 beneficiaries to get 3,000 each. At nandito na ako in person. Ayan, ibalik natin ang tulong diretso sa tao. Ilan sa mga nabigyan ng tulong ay mga solo parents, persons with disabilities, senior citizens at iba pa. Namahagi rin siya ng Nutriban sa mga bata. Ito ang umpisa sang kabasit nga ayuda para iti taga-asinggan sa balilaing talaga tirik na no kakailyan mismo iawidan ang maikanlaing iti tulong. Lahat ng klase nga tulong. Nabigyan din ng tulong ang 2,000 benepisyaryo sa bayan ng Villasis at Rosales. Ang nasabing tulong ay mula sa DSWD sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ilang mga pasyente naman sa Baguio General Hospital and Medical Center ang personal na inabutan ng pinansyal na tulong ng isang grupo. Narito ang report. Gastos ba man? Pero kakayanin mo po para po sa kanya. Hindi na napigilang maluha ni Wendy habang pinagmamasdan ang 3 taong gulang na anak na nakaratay sa kama. Sa murang edad, 4 na beses na itong naoperahan dahil sa tumor sa ulo. Sakit po. Pero pinakayanan naman po. Hindi pa po nga siya totally recover, ma'am. Kasi may infection pa po dun sa shot niya. 4 na beses na po pero 4 na beses na. Kasing bigat daw ng kanyang nararamdaman, ang bigat sa gastusin mapagamot lang ang anak. Anak mo? Ngayong araw, bahagyang napawi ang kanyang kalungkutan. Ito'y matapos iabot sa kanya ang tulong pinansyal mula sa Baguio Apaches. parang yung mga medicine po kasi pinibili namin sa labas. Yun po yung pinagkukuhanan. Umutang po kami sa kabayan namin. Sa bawat pag-iyak naman ng 1 taong gulang na anak ni Rachel, ay mas porsigido silang mapabuti ang kondisyon ni baby. Sa tulong ding natanggap mula sa Apache, mas tumitibay ang kanilang loob. Meron siya pong germ cell tumor po sa may right testes po niya. Malaki na din po. Kasi pang food allowance tsaka ano na din po namin dito, pang dagdag po sa gagastusin po. 45 pasyente ang natulungan ngayong araw ng grupo. Nilibot nila ang mga ward para personal itong iabot sa mga bantay ng mga pasyenteng labis na nangangailangan, bata man o matanda. Napili namin because tingin namin these are the people who are in need talaga in terms of medical needs. So this year, we decided to give it to cancer patients who are of course indigent, who are in need, na walang pagkukuhanan ng pondo. So yun po yung napag-desisyon na ng grupo namin, the Baguio Apaches. Isang golf tournament ang kanilang inorganisa noong April 1 para malikom ang pondo para sa mga benepisyaryo. We have a lot of sponsors who help us for this cause. Actually, 80 plus po ang nakuha namin. And they are all willing to lend a hand for the indigent patients. Ang Baguio Apaches na binubuo ng mga Baguio Boys ay itinatag noong 1939 para maging katuwang ng mga nangangailangan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nung isang edition natin, napag-usapan natin ang mga marites and so far as evidence is concerned. At nagtatanong ano daw ang gagawin niya sa kanyang chismosang kapitbahay. So, rumor mongering ang tawag dyan. No? Yung chismisan, maritesan. Rumor mongering is explicit under Article 26 of the Civil Code. At ano bang sabi ng Civil Code? Every person shall respect the dignity
personality, privacy, and peace of mind of his neighbors and other persons. So, kailangan igalang nyo yung mga pagkatao ng ating mga kapitbahay. So, any malicious act which tends to cause discredit and dishonor against a person's peace of mind and shall produce a cause of action for damages shall be honored or given relief by our courts. Kahit hindi criminal in nature itong nagawang ito ng iyong kapitbahay, pwede pa rin maghabol, no? Not imprisonment, but in terms of damages. Of course, pag criminal, pwede mo rin ihablayan ng oral defamation, no? Malicious imputation of a vice, defect, act, or omission or circumstance tending to cause dishonor, discredit, or contempt of a person, or yung memory of a dead person, pwedeng oral defamation yan under Article 358 of the Revised Penal Code. So aside from criminal action, you can sue the party for damages under our new civil code. Welcome to the 16th Tikanlo Festival. This year's festival promises to be bigger and better than ever before, with a wide range of exciting activities for all ages, including food stalls, a fun fair, and more. Let's have an unforgettable week of fun and excitement at the 16th Tikanlo Festival. See you there! Tikanlo Festival. Susunod, Giant Tikanlo muling ipinatikim sa ika-16 na Tikanlo Festival ng Tagudin, Ilocos Sur. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Pinagsaluhan sa ika-16 na Tikanlo Festival ng Tagudin, Ilocos Sur ang isang giant kakanin. Atin niyang silipin sa kwento ni Charles Limon. Bata pa lang, kinagigiliwan na ni Felix ang pagluluto ng kankanan. Marami na. Sinasama ko ng mga tito ko na gumagawa ng ito pag may patay, mga birthday, ganun. Kasi bihira kapag may namatay, gagawa ka ng ito, yung pang last night, ganun, pagkain sa last night. Inatasan silang muli ngayon na magluto ng kankanan para sa pagbuo ng Giant Tikanlo sa muling pagdiriwang ng Tikanlo Festival sa bayan ng Tagudin, Ilocos Sur. Ang tema nila ngayong taon, Glorifying the Jewel in Us. Ang Tikanlo ay galing sa 3 uri ng kakanin sa Tagudin. Ito ang tinubong, kankanan at lubi-lubi. Dito hinango ang titulo ng pagdiriwang. 7 malalaking kawali ang kanilang ginamit sa pagluluto ng kankanan. Alas 5 pa lang ng umaga, nagsimula ng magluto ang mga kalalakihan dito sa Tagudin, Ilocos Sur. Bawat isang malaking kawali ng kankanan, inaabot ng 4 na oras bago tuluyang maluto.
Pagkaluto, inilagay na ang mga ito sa bilao para sa pagbuo ng giant tikanlo na highlight ng pagdiriwang. Matapos ang higit isang araw na paghahanda, kinabukasan, sinimulan na ang civic parade na dinaluhan ng 1,200 lokal. At maya-maya pa, ipinakita na ang giant tikanlo sa madla. Yung pinapakita namin yung rich cultural heritage ng Tagudin, yung ingenuity ng Tagudin dahil sobra-sobra po yung daming blessings na binibigay ng God dito sa Tagudin. Pinagsaluhan ito ng 1,200 dumalo sa piyesta. Naraman launay siya kangkanen, kinubong, lubi-lubi, masarap na masarap. Paborito ko. Yes, super saya, super sarap po. Ngayon lang ulit makatikim ng ganito. Mayroong 10-meter diameter ang nasabing giant tikanlo. Umabot din sa higit 1,000 kilo ang dami ng malagkit na ginamit dito. Itong giant tikanlo ay 200 salop, ganta, 800 nyug ang nagamit, 200 salop na tagapulot, yung pangmatamis. Doon naman sa lubi-lubi, 20 kilos na yung lubi-lubi na ginawa, yung kamoteng kahoy. Hindi lang po kasi ako maligaya, yung guests, yung taong bayan, mga national lineages, yung mga nanonood ng Facebook buong mundo na kasama ng mga Tagudinians ay naliligayahan sa nangyaring ito. So, papasalamat talaga sa Panginoon dahil ang grasyang binigay niya ngayon ay to glorify Him. Nakisaya rin sa pagdiriwang ang guest of honor na si Senator Mark Villar. Malaki po ang pasasalamat ko sa Tagudin, sa lahat po ng taga-Tagudin dahil malaki po ang ngayon po gusto ko rin ipakita at iparating sa lahat ng mga taga-Tagudin na makakaasa po sila sa akin na buo rin ang suporta ko sa Tagudin. Umaasa ang LGU na makakatulong ang aktibidad sa pag-unlad ng turismo at ekonomiya ng bayan. Dagdag ng LGU, asahan pa ang mga kapanapanabik na aktibidad sa mga susunod na araw. Formal na magtatapos ang Tikanlo Festival sa May 9, 2023. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.